Hello mga ka-farmates and welcome to my channel guys. So for today's video guys is isi-share ko sa inyo ang glimpse po kung paano ako gumawa ng isang goat house sa aking farm guys. Ako po si Mark and welcome to Enchanted Farm Fields. So guys, kung gusto nyo makita ang full length video ng paggawa ko ng goat house natin guys, please comment, like, subscribe, and share our video guys. At syempre guys, click the notification bells guys para ma-update kayo pag upload ko ng video natin kung paano natin ginawa yung goat house natin mga ka-farmates ko. At syempre, isi-share ko din sa inyo kung magkano lahat ng ginastos ko sa paggawa natin ng goat house ko. So, see you in our next video guys and hope you enjoyed our content.